start. Buhay sari-sari. Ayun na. Mapawin na sa kuya ay. Hello. Yan, yan. Capture mo. Sala. Tama. Just record. Never mind. O sige, dandal pa more. Puro na lang ito mapauwi man yan. Diri day katan, di ba? Nahihiling ako. Hindi ko nahihiling. Aling baga ko. Sige kita mas. Sige kita ma-start. Ay ma-start kita di. Diyan na lang kita ma-start. Tapos ma-exit. Ma-exit kita duman sa bal. Ay dahil na, ano lang na. Dawa kita ma-exit sa may ano, duman sa may antas pa. May kita. Pasin mo. Go. Mga baba. Ganun ka ina. Nakamasindi ka? Yan ang pambayad mo. Wala na pambayad. Pambayad na alam. Sara mo hula. Sara mo ang bag. Sige.
Doon kita ma-exit. Naglalayong naman ang aking. Jelly is flying. Jelly is flying. Jelly is flying. Exit. Hindi, doon kita ma-exit. Kasi Flying, honey. Dito na tayo. Di, doon kita mga mo na. Balik na rin mo yan, ma. Oh. Ah! Nahihiling na lang. Ang init ng pipe mo. Ganun ka pa. Oo. Change mo na. Baliktaran mo. Go. Ikaw na. Ikaw na sa ang gusto mo nga nito. Kaya yan last time. Go, show. Oo. Ay, yung picture ako kung yan. Mag-yan. Ito po kami ngayon sa Lance Kailangan na picture. Ayan. Eh, si Ma. Sarado. Diyan na. Duman ka magagi sa baliw. Duman ka mo, tamaila ko masyad. Ayun na. Hindi na. Dali na. Master.
Liz! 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 Hindi ka mo nagsunod sa instruction. Sabi ko, mga ganito sa baliw, tangani, i-capture ko ta ka mo nagagi ka mo sa may side. Dahil na, tapos na. Baliw na ka tao. Nag-itok-itok kayo. Ano? Siya, cameraman. Mag-scroll mo ito sa baba. Ano? Nakajakpat ka. Ay, may ano, jackpot. May jackpot. Hindi ko natugtungan. Nakajakpat si daddy. Wala, kapag may dumadaan sa... Uy, nahulog ka dyan! Oo. Don't go, anak. No? Akin. Ako nang sila isang pat. Ika na. May jackpot doon? Damulag. Ito, I dati didn't hit the jackpot. mga bahay ang nandito. Ay, wala. Mm. 100%. Oh, may tayo.
15 minutes more to go. Kaya lang garating kwinta ko from Cathedral going to City Hall. Tamagi. Sinabi ang tour guide sa Danggaiti. Dito ako naklik. Gayam Dam. Destination start. Diyan lang ito ang isa na. Shortcut yan papuntang Tinago. Papuntang Tinago yan shortcut. What if kung hindi na lang kita mag-agi? Diretso lang. Okay. Diyan banda lang, di ba naman giraray? Di ba manana naman si Aram ang road? Ang kaputo na pati oh.
kung doon ta.
pa nag-aagi sa shortcut. Duman. Di ba nag-aagi sa sabi shortcut? Sabi ta ba kay agyan tandayang dang tapos pasiring ta idi. Shortcut, pasiring Robredo. Di ka man nag-aagi tinago, masabi tinago. Ito ba tinago? Di kita maagin dayang dang, kumaagi kang tinago. Mas mapaparayo kita. Tinanggo, panganiban ng ano ka to? Lagbas? Oo. Parayo load kita. Pasiring kitang City Hall. Tamaagi pang panganiban. Ang padudumanan ta, Concepcion. Kung tinago kita, lagbas ka to. Kaya kung nagtinago kita, ang aanuhan ta, panganiban, Concepcion del Rosario. Bago kitang pa City Hall. Hindi na kita maagi ho. Naman tabaga yan sa ano, train. Hindi na nag-agi. Pag nag-aagi kita duman, magsaysay. Iya, pag nag-aagi kita price, ano. Iya, mas pig-agihan ta. Kasi rin Jesse Robredo. Kung duman kita maagi sa tinago, ang ano ka, Panganiban, Concepcion del Rosario. Iyo to ang target ta. Lagyan na talaga ni kang pasiring kitang Jesse Robredo. Dito mga ina picture ta pag-abutan duman, nagsuruya na kita. Ano na? Kaya salaman kung tinago ka, pasiring kang Concepcion del Rosario. Ang dudumanan ta, kaiksunod naman, duman naman kita. Tinago, Panganiban, Concepcion del Rosario. Nakakarang ko. Ini ang aram ko kaya di ako nakaan ang uisip ko digdi. Tang duman ta nga City Hall. Kaya ang agyan ta dayang da. Wala na naman kita. We're lost in the paradise. Kasama din mo pag-loss sa si ano pa nawara na kita. Wala Yeah. na. Parang nga ni. Getting lost again. Yeah, getting lost part 2. Pag mahila kong lakaw ay marathon. Marathon na ni ay bako na ni ano. Iyo ta. Ano na 30 minutes and 30 minutes na. Ay gani si pag-agita ka ng igdi. Si pag ano ko na nawara si ano nag full si Nag-full storage. full si battery storage pala nagaramdaman ko na. Pero ang kaagi na kita igdi. Tapos dito man siya nagamit. Doon man tapos ibang sa ano, punta ko pa pero ano, maagi. Civic Center, City Hall. Marami po kayo madadaanan dito mga government offices. Simula Ama, sa may lahat ka, Jesse Ma. Robredo Museum. Oo, sarap ang duman ni Dodi. Ay, sa ina to. Padigyo pa dyan. Ha? Ay, Dodi. Oh, sige daw. Paikot man lang ni. Naman ni Panganiban. Agyan ta. Paano ba gani? Maikot man sana ni. Diyan, diyan. Garo pa Civic Center na yun nga bagay na heliso. Dai, Civic Center ng Baldata. Nahaling ko na nga si Mel, ano mo, ta Civic Center na ni. Iba na kayo. O nga daw. Ayo. Mas tama ako sa imo. Huna ko baga lagalag kang aki ka pa. Ano taday mo inatandaan? Rayo. Ayo. Sabi natin sa Del Pilar may duman. Oh, di mas matataw ko sa imo kaysa. Sabi ko ba nga sa Oo. imo, may shortcut yan. Garo sa Hall. Sa may Del Pilar may Dumang ko na kita nag-asay, nagtanong ako sa imo kailan ikaw man kaya ano po di ka nagtubod. May shortcut yan. Shortcut garulong bagong shortcut kundi halag na agyan. Ligaw ka ng kan lugar. Agyan tambong dyan eh. Okay.
Both of you hurry up. Ano magkapot? No, you're the one to hold this camera. I'm tired. Yeah, you're the one. Kaya 27 pa lang ako. Tama man pala si time natin ano ta target. Nasa 33 minutes. Ang ano naman 32 minutes. So di ko sabihin tama lang kita sa ano. Malapit na tayo sa Sige na to, scroll naman lang kita di. Let's see you. Ayan na, nakikita ko na ang likuran ng Jessie Robredo Museum. Oops. Ay, gadog. Andito na tayo sa Chelsea. Nag-ano, bayad na sa ko. Andito na po tayo ngayon sa Jessie Go. Robredo Museum. Oh, ang hirap naman umakyat dito. Ah. Bilangin mo na ang stairs. You count. Nak, you count the stairs. You count. The stairs. You count. Good morning mga ka-BSS. Nandito naman po tayo sa GCM Robredo Museum. Ang hirap. Ah, Shot po to. Punta po tayo ng konti. five. Napunta na namin po ito noon. Kaya lang po sad story kasi po alam mo mga device natin sa naglobat. Pero po ngayon capture na po natin. See? Ako himala ba yan? Walang pumasok na. Mamaya pa rin ito magbubukas. Oh, andito na po kami ngayon sa tuktok ng Jessie Robredo Museum. Ito po yung taas ng Jessie Robredo Museum. Dito po kami sa taas. Ito po ang kanyang statue. Di ano ito ni? Ano ito? Ergon? Siya po nag-post tong palagi kasi siya nakasuot ng No. Corondom. Yan ang aming dating butihing mayor ng Naga. Daanan. Thank you po, Sa Mayor. baba. Oh, Let's see. daanan to. Where's the two Pintuan guys? ba yan? Kapintuan yan. Galing sa baba. Ano? Elevator. Ay, oo. May elevator. Na, Hindi ma. meron elevator. Matakas ang staircase dito. Ano nandyan?
Oh. It's hard sa tuhod. Nahalata na tayo talaga tayong matanda na. You count that again. We're not getting young. How many stairs? Tikita mo naman. Pag maganda ang nagawa mo sa isang lugar, wala ka na sa mundong ibabaw. Makikita mo yung mga accomplishment. My God. Magaganda ang mga puno dito. Oh. Ano? Dapat hindi mawala. Mga puno. Malalaking puno. Anong puno itong ano? Akasya? Akasya to? Marami pong puno dito na akasya. Dapat hindi mawala. Akasya ata yan? Ayun pala yung ano. Oo. Ano mo na yan? Tapos na. Dito tayo sa may civic center. Ayun pala yung ano. Ano mo na yan? Tapos ko na. Tapos na. Punta tayo. Dito tayo sa may civic center. Civic center. Taas? Ang talag ng daan? Yan ang... ano mo na to? Civic center. Nakita naman na ba yung kuting natin? Hindi, yung kuting. Andito yung kuting natin. Yung big cat. Laking layon. Nakita mo na ba yung big cats? Napicture mo na. Hello, kuting. Wait, ako lang puti. This is the cute lion. Look at the lion. Nakapicture kita din na. Not yet. Picture. Parang skating area to ah. Biking area. Skating. Dito tayo sa office ng ito, National Youth Commission Equal Area Office. Yan naman po ang Naga City Youth Center. At the back of the museum, Na offices. gusto ko ng dog. Dinaga Youth Center. Okay. Okay, Yan naman let's ang go. Naga City Children's Center. Nadaanan natin ng museum, Dinaga, the National Youth Commission. Tennis court. Let's scroll this place. Parang puros pang kabataan ng place na to. Playground. Mm. I love Naga. I love Naga. Meron pa dahon. The Naga City Children's Center. Oh. Cooperative Development Regional Office.
Baka may swimming pool, Didi. Kailan kong swimming pool, Didi? Bungos. Nak may swimming pool, Didi. Ba? Baka may swimming pool, Didi. Baka may swimming pool, Didi. Ah, doon. Sarado. Igwa, civic center. Iba ka na. Duman ako close. Sarado. Sarang. Balik na kita duman. Ano ba kami agyan? Di ba lang? Sige. Lai pa. Doon pa sa kabila. Katabi ng ano. Again to na siya. Nabiyaraw pa. Lai pa. Sa ipa. Katabi ng City Hall. LCC Park. Malapit lang naman yun dito. Oh, mga dumi-dumi. Ano ba yan? Ang gagawin ng mga dumi-dumi. LCCFR. Ito bang office nila? May radio station pala dito. DWRD. Ano? Ay, dyan pala ang DWRD. Ano? That park. Dinala namin dito yung mga cats natin dito, oh. Ito ang DW RB Regional. Yan. Okay. Oh, dinala natin dito yung ano natin, oh. Luma na ang mga. Background ng mga animal. That park. Walang nila dito yung dyan. Pet, mga pets. Pets. Hindi na, kaya ko yung nakapagin na ganyan. Ayan, ayan. Dapat mabalance ka kaya. Ayan. Ano ba gamit? Ah, mas Okay, nalibot na natin ha. Nadala natin ang problem, the youth center. Doon lang siya. Continuous. Okay, close na naman natin dali. Sila mag-start again tayo. Like, Okay. share, Sila po muna magtatapos. comment, Ang vlog natin. subscribe.